mundo. Ang naggapoy di 10 centavo, iti kada kilo, abayan ti kamatis, kadagiti mannalon, ang ibati, iti Ilocosur tomato paste plant. Wala po dito yung tomato paste plant. Masabot kita nyo na napintas si produkto tayo na kamatis. Benta din siya, no kami si produkto tayo ako, napintas din siya alay na o katangin na din siya kamatis. So ano din sa din siya tomato paste plant ako, makatulong comment dito yung farm di tomatoes. And or awan din si middleman or sa makayangan man din siya pinag-gatak or din si nanginan or awan kita ko din si farmers. Para kaya nga po simple laing, huwag na nabating yung Jesse, yung sa kadalit tayo kasi nung isang pinitiman nalang kamatis niya.